Welcome sa Panlasang Pinoy! Ang gagawin natin ngayon ay isang uri ng potato salad na tamang-tama sa panahon ngayon. Lalo na't kakatapos na ng Pasko at magbabagong taon na. Tamang-tama to dahil napakadali lang gawin pero espesyal to at napakasarap. At ang tawag ko dito ay potato salad with carrots and pineapple. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa salad dish na to. Ito yung patatas, carrot. Gagamitin tayo ng pineapple chunk, ng minced onion, ng Lady's Choice Mayonnaise, ng ground black pepper, ng asukal, at ng asin. Bukod dito, kailangan din natin ng tubig at ng parsley. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, tara, gawin na natin itong salad na to. Magpapakululan tayo ng tubig sa isang cooking pot. At kapag kumulo na yung tubig, ilagay na muna natin dito yung patatas. 3 pirasong patatas ang gamit natin dito. Ito yung baking potato. Pakuluan lang muna natin ito ng 2 minutes. Magbibilang tayo ng 2 minutes sa oras na nag-umpisang mag-boil uli o mag-umpisang kumulo uli yung tubig dito. At makaraan ng 2 minutes, ilalagay na natin dito yung carrot. Ang ginawa ko dito sa carrot dahil medyo mahaba, hinati ko lang sa gitna para magkasya dito sa ating lutuan. Ilalagay lang natin lahat dito at itutuloy lang natin ang pagpapakulo ng 10 minuto. At makalipas ang 10 minuto, malambot na itong patatas at yung carrot. Kailangan nating ilagay dito sa isang bowl na merong yelo at malamig na tubig nang sa ganun ay ma-stop kaagad yung cooking process. Ito yung tinatawag na blanching. Yung mainit na carrot at patatas kapag nilagay natin sa malamig na tubig, unti-unti itong lalamig. Hindi din to lalambot ng tuluyan, kaya maganda pa yung texture ng salad natin mamaya. Pabayaan lang nating mag-cool down itong patatas at yung carrot at pagkatapos ay hihiwain lang natin ito into cubes at iset aside muna natin. Ngayon naman, gawin na natin itong ating mayonnaise mixture. Ito yung ating salad dressing. Ang ginagamit ko dito ay yung 220 ml na doy pack ng Lady's Choice Mayonnaise. Katumbas ito ng around 7.5 ounces. Para sa akin, napaka-conveniente nitong packaging na to dahil sakto lang yung kailangan natin, ilalagay lang natin lahat dito pagkatapos okay na, itatapon na natin yung lalagyan. Hindi na natin kailangan sukatin. Ito naman yung sibuyas. Ito yung ating tinatawag na minced onion o yung sibuyas na hiniwa ng maliliit na piraso. Ang gamit ko dito ay yellow onion. Pwede kayong gumamit ng puting onion. Ito yung ground black pepper. 1/4 teaspoon lang na ground black pepper. At ito naman yung granulated white sugar o yung puting asukal. 1 teaspoon lang yan. At pagkatapos, ito naman yung asin. Pagdating sa asin, nasa sa inyo kung gaano karami. Mag-umpisa muna tayo sa konti. Naglagay lang ako dito ng 1/2 teaspoon. At pagkatapos ay haluin lang natin itong mabuti. Mamaya i-adjust natin yung lasa nito kapag nalagay na natin lahat ng mga ingredients. Sa ngayon, okay na muna to, lalo na yung asin. Para sa akin, mas maganda na nag-uumpisa muna tayo sa konting asin. Mas okay yung kulang yung lasa o yung kulang yung alat. Kesa naman yung maalat na kagad. Mas madali kasing remedyohan kapag kulang yung alat. Ibig sabihin, maglalagay lang tayo ng konting asin. Pero kapag sumobra naman yung alat, ibig sabihin nun magdadagdag pa tayo ng mga ingredients na iba pa. Nang sa ganun ay mabalanse yung lasa. So, hindi ganun kadali yun. Ayan, eto na yung pineapple chunks. At naglagay ako dito ng 2 tablespoons ng pineapple juice. Since delata yung pineapple chunks na gamit ko, may kasama tong pineapple juice. So naglagay pa ako ng 2 tablespoons para mas maging malasa yung pineapple dito. Ito naman yung hiniwa na natin na pinakulo ang carrots. Haluin lang natin itong mabuti. Ifo-fold lang natin para hindi madurog yung carrots. Siguraduhin lang natin na na-coat na nung ating salad dressing yung lahat ng carrot at yung pineapple na nandito sa ating mixing bowl. Ngayon naman ay isunod na natin ilagay dito yung patatas.
Ito yung ating pinakuluang patatas na hiniwa lang din natin into cubes. Ang gamit ko dito yung tinatawag na baking potato. Malamang ito yung pinaka-common na patatas na makikita ninyo sa Pilipinas. So, yan. So, haluin lang natin mabuti. At ifo-fold lang din natin uli para hindi natin madurog yung patatas at yung carrot. Ito rin yung parte kung saan in-encourage ko kayo na tikman itong salad. Para malaman ninyo kung tama lang ba yung asin na nilagay ninyo dito o kailangan pandagdagan. Ilalagay na rin natin dito yung ating parsley na flat leaf. Ang ginawa ko dito ay hiniwa ko lang ng maliliit na piraso. Nakakatulong to magpalasa dito sa salad at pinapaganda pa yung itsura ng salad dahil nagbibigay ito ng contrast. Dating gawi, hahaluin lang natin itong mabuti ulit, ifo-fold lang natin. Yan, at simutin na natin lahat ng parsley dito para walang masayang. May konti pang natira. Lagay lang natin dito. At pagkatapos, haluin ko lang ito. Tatakpan ko lang itong aking mixing bowl at ilalagay ko lang ito sa refrigerator. Mas maganda kasi kapag sineserve natin itong salad na to ng chilled. So, refrigerate lang natin ng 1 hour bago natin i-serve. Ito na ang ating potato salad with carrots and pineapple. Tara, tikman na natin to. Ito na yung ating potato salad na may carrot at pineapple. Sabi ko naman sa inyo, di ba? Napakadali lang gawin, simpleng-simple. At tikman na natin to, husgahan na natin. Parang hinalo-halo lang natin lahat ng mga ingredients. Pero sabi ko naman sa inyo, masarap, di ba? Kaya papatunayan ko ngayon. Umpisa pa lang, nakasahan ko na kagad. Ang nagpapasarap dito yung pagiging creamy nito. At yung lasa rin ng pineapple na humahalo. So, sarap ng lasa ng pineapple. Pagkatapos yung pagiging creamy ng mayonnaise nandito na rin. Tapos may sibuyas pa. Tapos nilagyan pa natin to ng konting seasoning, diba? So, nandun yung lasa. Manamis-namis pa dahil may konti pa tayong asukal na nilagay dito. Kaya, saktong-sakto eh. Tama-tama din yung pagkakaluto natin sa patatas pati sa carrot. At mas masarap to kung malamig. So, nire-recommend ko na i-refrigerate nyo muna to bago nyo i-serve. Saktong-sakto to sa mga meat dishes. Gawin niyo yung side dish to sa meat. Mapa-inihaw na baboy man yan, kunyari. O mapa-bake na chicken o kung ano man. Tamang-tamang side dish ito. Ang sarap. Panalong-panalo. Sana subukan niyo itong ating recipe. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello kay Jay Castro, kay Jonalyn Ontog, kay Gertie Alguaras, kay Heyful, kay Alibaba Haramia, at kay Erica May Salazar. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyo pag-comment dito sa YouTube. At dun sa iba pang hindi natin nabati, naku, pakiabangan po yung ibang video natin in the future. At isisiksik natin yung ating greetings portion dyan. Bibigyan natin ng pagkakataon para mabati natin lahat kayo. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong panonood ng ating mga videos at sa lagi ninyong pagsubaybay. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to, di ba? Napakasimpleng potato salad recipe na tsak na swak sa inyong panlasa. Para sa mga kaibigan natin na hindi pa nagsasubscribe, inimbitahan ko kayo na i-click lang ang subscribe button na nandito sa ilalim ng video na to. Kapag ginawa niyo yan, masasubscribe kagad kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel at makikita ninyo o manonotify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. O paano magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.